bili na, bili na. Nene yung ba yung tatya niya pa? Jutu ya, Mak? Bili na, jutu ya, Mak? Ba't kali pa na Egin mo to demo na wala. Papa dito kate gibo. Aku ko. Dito kate gibo ko. No, lagi niya. Juga kita. Beka mo na lang. Ako ba ito? Bakalang